Online sa hotline. We have Sir Joemarie Vargas, Executive Assistant kag Cluster Head sang City Disaster Risk Reduction Management Officer. Joms, how are you? Ano, klaro, huwag kayo pangatag Paskwa, basikon magtalang blasta. Hindi lang, lang nga kayo silang ko basib lang kung aga, pada manuktok sa balay mo, Sir Joms. Pasko na mo diin. Wala naman tabo. Kabalang ko na siya sundurin, kung hindi na siya pag-ipamangkutaya sa promo, takay kabalo na siya, magkuhaigid ng 500 karon. Sir Joms, ano ni man, kundi may-ari ng advisory gin pagwa si Mayor, naka-meeting na kamuupod sa barangay? Actually, ang inuna namon meeting kahapon at ang disaster council yan, no? Okay. Kasi amo na silang response committee, amo nang mahandol una sing, although nag-text blast kami sa barangay officials, but parang nga barangay, sa preparation, but una-una na yung grupo nga mahandol kaya sing general operations mo. Okay. So, kahapon, nag-attend ito ang halos tanan gidya nga grupo sining response, no? Aning police, Army, Coast Guard, Sineco, Basiwa, DSSD, City Health, kami Amity Chamber. Amo na silang, actually, kung may plano mga dan at yung syudad ya. Importante, i-remind, no? DepEd at ito, importante kahapon, kaya ang padugangan namon evacuation facility. Ang Bacolod, kasi nagligad, sorry, kulang to eh. Okay. Tungkol sining ginahimo nga quarantine kag isolation facility ng eskwelahan bla. So this time halos na kompleto na namo ang sa norte, ang sa east, south sa Bacolod nga butangan sinit sa bungaga, sa bungadlaw ang DSSD team will now review sining mga evacuation nga eskwelahan sites para ma-determine kung pila ka pamilyang pwede mo putang tira, no? Okay. Kasi ang subong ni sa pandemic situation, isa lang pamilya sa kwarto mo. Sa una ya, apat pwede, plus mong tuon siya eh. So, muna, so pila ka area nga pwede ka putang ka sa tent sa covered court, mga amon na sistema. So, amon ang tanan na consider namon hapon. So, ang Coast Guard na ready naman nilang ilang rubber boating kaso magbaha. Okay. Kasi nalataon mo na yan, daw ang baskog din sa gawa ulan. Kag critical period namon sa based on our data kahapon, nakwa. Sa tunga-tunga sing between Thursday and Friday mo kagahon. Okay. Daw mataob, daw sobra to 1 meter balang height. Eh, pag huna siya kaga tunga-tunga manok taob, mo man ang expected maabot rin si Odette sa area sa Negros Island. Okay. Magdalas yung ulan nga bundok. So, posible nga amon na lang ito senaryo bahagi dyan, no? So, amon na ng amon kin senaryo kapon. Parang preparation sa taranara na. Okay. So, makonsider natin all set na ginsubong ang preparation. Ang barangay officials na lang schedule nga i-meeting today. Ang liga ng barangay, sila set up after sa guidance ng amon council kapon. Na ano ang actually aton at ng barangay sa Bacolod may mga disaster plan na sila mo. Okay. Bilang sa Region 6 actually kita pa lang gani guro yung syudad nga may ang barangay disaster plan daw halos natapos na except sing 2-3 guro ka barangay out of 61. So amo nang isa, so at least hindi na mabudlayan kami nga ang barangay mismo kuan mo pa bla ialalayan mo pa sila subong kabalo na sila imon. Okay. Pero ini si Bagyo Odette subong, kung lang tawon ta Sir Joms, nano ang iyang paano mo ilaragway iniman as of this broadcast time, nano nagbaskog siya, nano ang status niya subong? Well, baskogin man siya. Mabaskog pa ganin ni Adgor Matsyal ko, no? Maybe late tonight. Mag-approach niya sa mag-landfall niya sa Surigao within early tomorrow. Kali mo lang kung maitari kung makasangit siya sa southern Surigao, northern Surigao or southern Leyte. Makuhaan siya tutay puwersa sa Bohol kay sa Cebu. Amo na galing ito hindi nakasiguro kung nakayang initially ang truck na naatag sin pag-asa sa amon. Central Negros ang age niya eh. So una ganito report ka, wayan mo. Likbo de ilan yung adkin lugar niya, di ba? Galing nagliwat naman. So, why nakabalos na kahit isa nga balang-balang na siya. If you remember, so nagligat may tumatatubag yung agig yes Bacolod. Di kapag kaaga, tumupa siya sa
sasakay o lapta siya o masaka panaog siya. Okay. So, manabiles, ang amon na lang niya ginhimo, worse na rin yung tanang gidya. Preparahan na lagi siya kung magbaskog sa ulan, kag hangin. Okay. So subong may mga kuan na kita, may gin-classify na kag may ara na sa mga areas nga ang mga responder amo niya ang imo coverage, amo ni siyang inyo dapat tutukan nga mga areas na set up na Sir Jones. Actually, dugay na yan sa North Negro, North Bacolod, yan na sing Amity. No? Okay. So, alin na sa Banago, Bata, ang ilan na nga boundary, there is reclamation. Ang piyak na reclamation, barangay 16, kaya ni reclamation, barangay 8. Yan na sing Amity. Okay. Sa piyak sila reclamation, Panagutos, Punta Taytay, yan sing chamber na. Sa Central, Amon na grupo. Kaya Okay. actually, damo rescue group na nagpareser na mentra na as of yesterday. Amon communication team ara naman. Okay. So, ang rescue group sa ang Bureau of Fire, may arabal sa rescue group. Kaya sang tarang nga rescue truck, sing makita mo ni ko, ang rescue truck, sing mga aton Chinese community nga grupo, chamber, ako, nga mga, ang believe na tag 12 milyones la, Grabe. pag-oonan nila. Kag ang mga grupo nila nga mga tag-as, kita mo mga tag-as nga pick-up, usaron nila ng kaso, magtaas yung tubig, no? So, hindi ba siya makita taning mga salakyan nila nga di sila gusto lunangan, ba siya this time, ba siya mobog sa tubig, yung kaso, ganman, no? Amo na laging kuwanan ni Kapon sing grupo namon. So, ang amon sin staging area, ang amon truck na transport. Yung plasta na namon ko dahil sa NGC, kasi may 5 kami ka truck, ang duwas na may top, ang amon rescue vehicle, ang tanan nga assets na tipo namon, pati generating set, no? Kay basing kaso ang amon dalaan nga lugar, wala suga. May 20 kami ka generating set nga gagmay to, prepare para dira. In kaso, bota naman na suga ni mga eskwelahan or covered court, kaya kaso kinakalanong may suga, way suga. Kasi neko ka po naraman Kaya isa sa problema namon would be ng tumbabla at kakaoy. Correct. Tiara man may team kami sa na-handle. Anytime, alauna man daw, alas 2 kagaon matumba na siya. Upod na sila sa neko team. Para hindi makurinting tao naman. Pero ining ang isang sa worry ko actually, sir, ang mga kwan naton bala, ang mga drainage system kay bangod sining nagapadayon ng pamahog sa COVID daw ay kita nakapatigayon sa pagpanghawan, pagpanglimpyo bla. Ara kami ang nagsikik niya. Sige ka mo. If you remember sa tong 3-4 months ago, pag kanay-kanay, nag-separate ko isa ka team sa mga papasi mo. Sige sila yung panghawan, no? Sige sila yung pangsuyop sa mga tamburong naton. In preparation actually for rainy season tong amon mo. So sige kami agyapon. Ang Mambulok, halos wala na kami problema sa Mambulok. Ang mga, sige amon operation, may isa kami kiting media para magsuyop lang sa mga hiko. Basi magsilang kataob lang pang suyop sa hiko sa kanal. Tindahan, may disinfect nila. Same time, ang following day, i-clearing ang kanal. Galing mo nagyapon sa Libertad, balik-balik, balang utang, so ay kita memo. So anyway, ang amon at ang amon nga drainage system sige kami maintain. I see. So anyway, ang importante diri sir kay why na to na balaan ang ambal mo kaina within Thursday night kagkaon sa Friday amo ni siyang do critical nga balantayan. Ang importante diguro nga may ara gid sang sang contact number nga pwede ang publiko makahibalo nga gilayon sila maka panawag kung kinanglanon nila mga rescue bala operatives. Well, amo ni at ang isa sa ingin akwan ko actually sa PLDT dugay kami taning 911 galing asas boy pambatakod. Matagim na if actually get na pila namon ni at na plus ano ni sa website namin namon. Pero kung yung kaso may kung may emergency way kamo kwantli puno kung nearest barangay official are available. Police nga are available kay tananta at ka police mapatrol during critical times mo. Pulo ni ka stations. So, kung hindi, may telepono ka mo, 432-3871-273. Okay. 432-3871 up to 73. Ang mga among hotline. Kasi may mga cellphone numbers kami damo. Di daw 5 ni sa kabilog. Hindi ko alikat pa sa ulo, no? Ipa-flash na namon ni sa inyo. And then, ang among operation sa duty namon diri sa City Hall, sige na ni siya. 24 hours na ni siya up to matapos ang pagwa sining si Odette.
Okay. Sugod sa mga adlaw. Sige. So, i-post na mo nini ang mga contact numbers nga importante para may ara ideya ang public, no? Para may baluan nila kung ano ang pwede nila tawagan in kaso ginman. Sir Joms, ang mga mangisda, guro, kuidahon na lang anay mag-venture, Actually, kahapon at nag-upod meeting sa amon ang Kispano, ang Kitahanon, mga fisher folks na sila. Kino-advises lang at ni kaso ay sabi lang at before I forget, basi may ining pasahero pabla yung matabok sa Iloilo o pa Manila pa sining mga edad daw basi kung mag-atag signal kag ma-stranded ka mo di sa Bacolod, no? Basi way na biyahe. So basi ganti posible basi buwas agaw karon sa gabi magbutang na signal ang Negros sa Iloilo ay kada biyahe pa Iloilo hindi ka nakanto dre. Okay. So amo na isa si amon kay mayara nag-preparation kami para sa ng stranded lang passenger mga stranded. Kaya kada bagyo may arag na stranded. Basta ang Coast Guard yung takot to kapon si Captain Ribredia to handle the situation kasi yan yung incident commander sa coastal area to report in kaso kung ano giban para matagana mo pagbulig sa mga tao ni. Okay. Sige, on that note, Sir Joms, salamat gid sa time ginatag karon na aga. Good morning sa imo. Good morning. Si Sir Joemarie Vargas